good morning everyone. Tayo po ay nandito pong muli sa Malabon Fish Market para sa mga update natin dito sa mga latagan nila Boy Putik, Boy Tilapia at Boy Bangus. At napakalaki ng payong nila ngayon, Micromatic, no? Tingnan natin yung mga presyo ng kanilang mga latag. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. Good morning. So parang nakikita ko konti lang ang bangus ni Boy Bangus ngayon na bentahan sa Malabon, no? Hinawakan na naman ni Boss Mega. Ganda ng pusit, no? Ayan, no? Parang rubber. Ayan. Sarap inihaw. Parang yun yung sinabi ni BPM, yung racket. Racket. Magkano kilo niyan? 300 lang. 300 pesos kilo, no? Kalahating kilo na yata isang piraso niyan, eh. Itlogan to, Boss Lando. Itlogan. Sige, tingnan natin. Okay, dito tayo sa update natin yung latag ni Boss Maeng ng kanya mga kada piraso na mga bangus na latag niya dito sa Malabon Fish Market. Alright. So ito yung mga pangmasang presyo, 100 pesos kada piraso. Ayan ang presyo ng kanyang mga bangus. Mahal nga yung Boss Lando, yung bangus, dagupan. Ang liit lang ang ano ko, 100. Pero malaki yan, maliit ba ba yan? 100 piso. Malaki na yan. Tapos 120. Hindi ko pa ito na nasa YouTube ko tayo. Ayan, 120 yung mga kada piraso ng bentahan ni Boss Maeng o Akaboy Bangus na kanya mga bangus dagupan. Boss Lando, shoutout sana ako eh. Shoutout kay paring Wilson Beltran, Pangasinan. Nasaan na siya? Di ko alam, nagtatago ata. Meron na namang ginawa. Hindi ko ginawa. Hinahanap siya ng kabit niya dito. Sa Malabon. Hinahanap pala. So shoutout sa'yo. Wilson Beltran, Wilson Pangasinan. Beltran ng Pangasinan. San Carlos? Anong lugar niyo tayo? San Carlos? O, tapos San Carlos, alam na alam ko, di ba? Nagkikita kami dun eh. San Carlos. Kaya shoutout sa'yo, Wilson Beltran ng Pangasinan. Palagi, paring Wilson. Ay, si paring Milan. Shoutout. Braso mo. Pinag-aanap din pala yun. Nandito kasi nun lasing. Oo. Bakala. Salamat, Boss Maeng. Nagreklamo bakala eh. Buwan daw siya. Aray mo. Napanood niya yung magandang eh. Oo. Yan po yung per kilo, no? 300 pesos sa mga pusit. Ayan pa, 180, oh. 180 pusit kalawang. Ayan, no? Mga pusit nila, no? Fresh na pusit. Masarap lagyan ng palaman. At ito yung 150 kilo ng ating isdang yellowfin tuna. Sa lambat, 120 na yan. Ayan, no? 120. Salamat sa inyo. Thank you. So, yan po yung ating update dito sa latagan nila na mga seafood. At dito naman tayo sa pwesto naman ni Boy Putik. O, shout out sa'yo, Boy Putik. Nakapaligo ka na ba? Kakat sa Bagyo Maymay, Bagyo ka lang. Pinoy kami. Iyon, Pinoy kami. Shout out. Ayan, o. Baklado. At ito yung presyo ng kanya mga ano. Oh, eh. panay lamon eh. Ayan nga, panay kain. Ayan po, 90 pesos. Yan, napakamura ng bangus natin, Mura-mura mga bangus natin ngayon, 110 isa. Meron din tayo 100 pesos. At magkano ang hipon? 300 lang yan, Borslando. Ayan, 300 pesos na Alam mo naman, dito sa Malabon, hipon. marami na Sa tayo. timbangan ni Boy Putik na kanyang bentahan po dito ng hipon. Kung papasilaw sa mura, baka mapamura ka. Ayun. Magaling talaga si Boy Putik. So shout out, enjoy sa pagkain. Malabo nga lang mata. Kato ng mga followers natin. Oo. Tama nag-aaral kayo, dami tag mo na nawala. Sabi ko nakarang, lakas pa rin. Ah. Shoutout kay Boy Bangus, masyadong matulungin. Tulak! Tulak. Kumaandar yan eh. Tulak. Tapos mga kabayan natin dito sa Bagyo. Ayun, shout out. Ingat po kayo sa Bagyong Maymay.
May asawa ni Moy Moy. Oo, nasa pa si Moy Moy. Ayun, ang laki, nakaubad na naman. Ang laking mama. Moy Moy. Tandaan lang ang kilo. Tagupan. Salamat sa inyo. Thank you, thank you. Thank you, Mas Lando. Salamat, shout Dami out. nag-aalat sa mga followers natin sa Oo. mga followers dyan. Ngayon lang tayo, Nawawala. ngayon lang tayo nakabalik. Buti nga, nakapag-vlog ako ngayon. Lakas pa nun. Ano? Chef na nga na. Nagluluto. Ayun oh. Ikaw na pala nga nagluluto ngayon pananghalian. Ayan. Ayan. Ay, tayo, bossing. Dapat ka kakain. Kakain pa yan dito, Mas Lando. Oo, siyempre. Kaya nga mananaba eh. Hanggat walang customer, lumamon na lumamon. Oo. Ako, nadali ako. Oo, dali ka to. O, dyan na nga kaya. Sige, salamat. Walang palag kayo, walang palag. Thank you, thank you, thank you. Oo, susunod, bawi yan. Kumakain eh. Thank you, thank you. Bossing, nahanap ko niya kanina. Sabi ko, baka mamaya kasi busy sa trabaho eh. Hindi nga, pati... Kakahaba ng buhok to ka sa office. Kakahaba ng buhok. Nakita mo pa? Hindi. Eh, ayun. Kaya, Blondie pa eh. ganda-ganda ko dun ha. Blondie pa. Nasa meeting ako nun. Napitik ako. Ng mga kasama. Kaya, pinakita lang nila yon. Alam ko si Rapunzel. Salamat, El. Thank you, thank you. Thank you. Alright, so dito naman tayo sa mga latag ng ibang vendor dito sa Malabon Fish Market at tayo ay nakapagkwentuhan muna sa mga kaibigan natin, no. Iyan po yung mga tumpukan 150, mga bangus ni Moy Moy sa Malabon Fish Market na tumpukan. So shout out sa iyo, Moy Moy. Good morning. Ayun, no. Yan ang mga latag ni Moy Moy ngayon ng mga bangus. Pandaing na 150, 3 piraso na yan. Moy Moy, thank you. At maulan na maulan, araw-araw ulan. At ito yung manok ni Dayan. Manok ni Dayan. Ayan po yung mga manok na calves, no? 100 pesos, 130. Yan po yung backbone. At pakpak na 130 sa mga kada balot na inyong mapibili dito sa Malabon Fish Market. Salamat po, Ate Rogie. Ayan yung mga iba pang latag natin dito. Ang apalaya po natin ay 50 pesos tumpukan. Ang ating talong ay 80 pesos kilo. At ang ating mga seedless na prutas na mga ubas, yan po yung mga presyuhan ng kanilang tag price dito sa kanilang pwesto ng ating mga vendor na nagbebenta ng mga prutas. So mga torsilyo, ang presyohan ay 70, 140. 140 ang mga per kilo rito, no? At mga alimasag natin dito sa Malabon, ayan. Ganyan man kumain ng santol. May lupus to pwede doon. Yan naman yung mga isda rito na nataga ni Vito sa Malabon Fish Market. Salamat, Vito. Ito yung mga tahong natin dito at talaba. At meron din pong golden cohol dito, no, na bentahan sa Malabon Fish Market. So yung mga presyo ng mga latag dito ng hipon naman ay 280. Malalaking mga hipon. So mura yung mga hipon na bentahan dito sa Malabon. Yan yung mga presyo 280 na mga kilo. Yan naman ang mga galunggong na latagan dito. Alright, so ito yung mga presyohan dito, no? Ng hipon naman ay 250. 360 sa mga golden pompano. Yan po yung mga per kilo ng latag dito ng golden pompano.
Ayan, mga pusit ni Kuya Ricky at mga isdang gulyasan. Tapos mga bentahan niya dito ng bangus. Ito, bangus dagupan. Tapos pig salmon head. Pandaing na mga bangus. Magkano ngayon pandaing, Kuya Ricky? Yan, 180. Order yung tilapia, ubos na. ano lang ba? Kuya Ricky, salamat, shout out. Good morning, shout out. Ria, salamat po. At ito sa mga presyoan naman din ng mga hipon. Yan ang mga hipon natin dito sa Malabon, no? At dito 280. Yan yung presyo ng mga hipon naman dito sa baba. At dito 280 rin yung mga per kilo, no, ng mga hipon. So pare-parehas yung mga presyo ng kanilang latag ng mga hipon na mabibili nyo dito sa Malabon Fish Market. So 80 pa rin ang presyohan. Ay, bigyan mo si Bossing. So sa mga presyohan ng mga hipon dito ay hindi mga nagkakalayo-layo ang mga presyo na 280 sa kanilang mga latag at mga tilapiyang Batangas. So shout out sa inyo mga pogi. Shout out. Ito yung mga presyo ng mga tilapia nila rito. Nasabay sa hikab. Lahan na, nasunugan kami los tondo. Oo nga. Nabalit. Limas. Yung sina-shoutout mo doon, nagagalangin. So, presyo ng mga tilapia na 120 at ang isang piraso ng bangus dagupan ay 220. Bangus dagupan. So, ito naman po yung mga makikita nyo rito, no? Bit-bit na pang meatballs. Ayan. Tapos mga tumpukan po ng sap-sap na sa halagang 40 pesos. Tumpukan po yan, no? 40 pesos. Alimangong bato. 80 pesos tumpok. Alimangong bato. At dito mga tilapiyang Pampanga natin dito ay 130. Buhay na tilapiyang Pampanga. At meron din po 100 pesos. Ito po yung presyo. Yan po yung mga per kilo na ating ina-update, no? Ang ipo naman dito ay 260. So dito tayo sa latag naman ni Ate Pat. Kalaso po natin dito, ang presyoan ay 100 pesos. Yan po ang per kilo. Dalagang bukid. At ito yung mga alimasag natin dito, no? 150 ang per kilo. Yan, yellowfin, 150 per kilo. 140 sa mga isdang gulyasan. Tumpukan po ng mga patalay ay 100 pesos. Ito ay 140 per kilo. Dito po yan sa pagbaba po na o kahabaan ng 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. 150 sa Balsagalunggong. At tumpukan po dito ay 50 pesos sa mga latag po ng hipon. So madalang yung mga tumpukan nating ina-update, no? Kakaunti ang mga latag ng tumpukan. Pero sa presyo naman ng ano, sulit pa rin. Lato-lato ay 50 pesos. Seaweeds, no? $150. Yellowfin tuna. Ha? Saan dati babawas? Sa bundok o sa ano?
Kaya talaga, shoutout sa pamilya mo sa Canada. Oh, yun o. Shoutout yan ha. Shoutout. Ano talaga bibili mo? Oo. Kalupihan dagat, Tatampal, Alimasag. Good morning. Lapu-Lapu. Shoutout sa'yo, Boss Jeff Baliw. Yun. Magkano ngayon Lapu-Lapu mo? 150. Napakamura Lapu-Lapu, 150. Lapu-Lapu. Eh dito sa Maya-Maya Kuno. Maya ulo, parehas na lang. Parehas, 150 ang mga presyuhan, no? Tapos mga tindero, pangit. Yun ang sinasabi ko. Totoo ba yun? Totoo yun, totoo yun. Totoo talaga, aminado. Mamimili yung babae magkakita. Ano, babaero? Yan na nga kayo. Lipat mo na ako dito. Salamat. Thank you, thank you. Boss Jeff, salamat. Babaero! Ito yung mga isda natin dito, no? Ayan, no? Ang lalaki na mga parrot fish. Tapos may mga pagsat. Tapos... Hindi. Ayan, no? Ilay, lapo, pusit, tariki. May baby shark. Ayan yung mga latagan dito, no? Na inyong mabibili. Alright, so yan ang ating mga na-update dito sa Malabon Fish Market. Tayo naman ay tatawid. So may baha kaunti doon sa papuntang City Hall ng Malabon. At may nag-aasikaso mga naglilinis. Ito yung mga bentahan naman nila dito ng kanilang mga isda. Mga yellowfin tuna. Yan po yung tinutukoy natin kanina, no, na binabanggit ko. May tubig pero passable po ang kalsadahan dito sa papuntang City Hall ng Malabon. Yan po ang FC Villa Street. Good morning. Ay, good morning. Good morning. Ulan. Bagyo. Oo. Yan lang, isda, puro tilapia. Ang tilapia, mga latagan ngayon, hipon. Hipon. Magkano ngayong kilo? Walang isda lang, hipon. Hipon. Kamuti. Bang osya, yung tatlong yan. Mga palaisdaan lang. Oo. Wala kasi Tatas, makalaot. Wala talaga. Wala makalaot na ano, mangingisda. Ganda ng tilapia natin dito. Tatago na yung kumpare mo. Ayaw na pakita mo ka eh. Ayaw na eh. Malamig. Malamig ba? Pwede isang bote yan. Okay, salamat. 120 kilo na. Yung po yung mga presyo, 120 no, per kilo ng mga 120 tilapia. walang isda. Kaya walang isda. Ito rin po 120 ang mga per kilo. So ito yung mga in-update natin dito sa Malabon Fish Market ng mga latagan. At dito kay Paring Brian naman. Salamat pre. Pari nando, mura lang yan. Magkano ang hipon ngayon? 260, binabargain lang yan. 260, binabargain na ni Paring Putoy, no? Sorry yan. Alright, so dito na po natatapos ang ating vlog sa bayan po ng Malabon Fish Market at maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. So shout out sa ating mga kapwa content creator dyan, no? Sa mga Team Burautan dyan, shout out. Isaw Laurente, shout out. Rudolph Oy, shout out. Ner TV Vlog, shout out. Randy Conan, shout out sa inyong lahat. At isang mapagpalang umaga at maulan. So maraming salamat sa inyong lahat. Sa mga nag-like and share ng aking mga vlog sa Malabon Fish Market sa mga presyo ng isda at ibang seafoods o hipon ay thank you. Hanggang dito na lang po muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye bye.